Ang komplikasyon ng COVID-19 sa ating puso. Nakita ng mga eksperto na hindi lamang pulmonya ang maaaring maranasan. Ang puso din natin o ang buong cardiovascular system kasama ang mga ugat natin ay maaaring maapektuhan. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga eksperto sa kalusugan mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mahinang pagsabog na monitor ng PHIVOLCS sa Mount Pinatubo matapos ang military exercises ng AFP. May bahay ng nawawalang aktivista na si Steve Abua na nawagan kay Vice President Robredo na huwag konsentihin ang umano'y di makatarungang counter-insurgency program ng gobyerno. Culture of violence. Bahagi nga ba ng politika sa Pampanga? At City College of Angeles nakapagtala ng 100% passing rate sa licensure exam para sa mga guro. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nilinaw po ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na isang phreatic eruption o steam blast ang nangyari sa Mount Pinatubo. Nag-abiso rin ang ahensya sa publiko na iwasan muna ang pagbisita sa crater ng bulkan. Ano nga ba ang phreatic eruption? Alamin po natin yan sa report ni Rainiel Pau. Kinumpirma ng PHIVOLCS na isang phreatic eruption ang naitala sa Mount Pinatubo alas 12:09 ng tanghali nitong November 30. Ang phreatic o steam blast eruption ay nangyayari sa oras na nakabuo ng steam dahil sa contact ng malamig na groundwater sa mga mainit na bato o magma. Wala namang naranasang ashfall sa mga komunidad ng Zambales kung saan lumikha ng plume ang pagsabog. Kinumpirma rin ng PHIVOLCS na ang phreatic eruption ay nangyari matapos ang Philippine military activities sa lugar. Ibig sabihin wala itong kinalaman sa kondisyon ng bulkan. Nananatili naman sa alert level 0 ang Pinatubo subalit nag-abiso pa rin ng PHIVOLCS sa publiko na iwasan muna ang pagbisita sa paligid ng bulkan. Inabisuhan din ng mga komunidad at local government unit na nakapalibot sa bulkan na laging maging handa sa posibilidad ng lindol at volcanic hazards. Samantala ang lokal na pamahalaan ng Botolan sa Zambales na malapit sa bulkan ay naka-alerto na rin sa posibleng mangyari. Hindi naman ho nanganganib na puputok ang bulkan dahil tayo po ay alert level 0. Pero ang lahat ay pinaghahanda. Huwag tayong mabahala, pero tayo po ay maghanda. Huling sumabog ang Mount Pinatubo noong 1991. Rainiel Pawid, CLTV News. At kaugnay po ng balitang yan, makakapalayan po natin si Dr. Renato Sulidum, ang director po ng PHIVOLCS. Director, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Jennifer. Yes, Director, napakahalaga po nitong ating panayam na ito, ano? At lahat po ng mga Kapampangan ay inaabangan ito pong panayam na ito dahil hindi naman po natin may kakaila. Ito pong nangyaring weak explosion, hindi po maiwasan na magkaroon no, ng kahit kaunting pangamba, lalo na po sa mga Kapampangan dahil sa traumatic experience 30 years ago, no, na naranasan po sa Pampanga at some parts of Central Luzon. Linawin lamang po natin, ano po ba ito pong nangyaring weak explosion sa Mount Pinatubo kahapon? Bawat vulkan po ay mayroong dalawang general types ng eruption. Ang madalas maisip ng mga tao
ay may magma o tunaw na bato na aabot sa ibabaw at ito po ay isasabog. Ang tawag dyan ay magmatic eruption. Pwede po siyang isang bulat, kaya ang magmatic eruption ay pwedeng eksplosibo tulad po ng 1991 eruption, o pwede rin namang dahang-dahang lumabas ang lava at ito ay dadaloy pababa ng dalisdis o di kaya ay maipon lamang doon sa bunganga o sa crater. Ito yung non-explosive magmatic eruption. Sa isang banda, yung pangalawang tipo, walang magma na involved sa kanyang eruption. Imbes, dahil po sa mainit ang bato sa ilalim ng pinatubo, yung tubig sa crater at sa ilalim nito ay napapakuluan at madalas yan po ay nako-convert sa usok o steam. Paminsan, nagkakataon na yung steam o usok at gas na lumalabas din naman sa bulkan ay nababara ang kanyang singawan at nagkakaroon ng pressure. At kung sobra na ang pressure ay pwede po itong magkaroon ng pagsabog. Yan po ang nangyari kahapon sa Mount Pinatubo at kapansin-pansin na wala masyadong kulay ang usok na lumabas, masyadong puti. Ibig sabihin wala masyadong abo at wala rin tayong nabalitaan na bumagsak ang abo sa bandang Zambales. Ibig sabihin masyado lang mababaw ang aktibidad ng bulkang Pinatubo at wala pong kinalaman ang magma na nasa ilalim pa ng bulkan. Wala tayong nakikitang umakyat na magma o umaakyat na magma, so wala tayong nakikitang immediate na talagang major eruption na mangyayari sa Pinatubo. Pangalawa, sa history po ng Pinatubo, ang pagitan ng malalakas na pagsabog tulad ng 1991 ay daang taon ang binibilang or centuries. In fact, bago magkaroon ng pagsabog noong 1991, 500 years before that ang huling pagsabog. At bago yung 1991, ang pagitan ay kada 1,000 taon. So napakatagal. Kasi ang pagsabog ng malakas sa Pinatubo ay nangangailangan ng maraming gas na maipon doon sa ilalim, sa tinatawag nating magma chamber o imbakan ng magma. And it will take hundreds of years para makaipon uli ng maraming gas para sumabog uli ng kasing lakas ng 91 eruption. Pero dahil ang pagsabog ay delikado, depende sa distansya mo. Kung saan sumabog, mas madelikado kung nandun ka mismo sa crater. Kahit maliit lang yung explosion na mahina, delikado pa rin sa buhay ng tao. Kaya binanggit nyo rin po kanina na nagsabi ang FIVOX kahapon sa advisory na bawal munang pumunta ang ating mga kababayan doon sa Pinatubo area, lalong-lalo na sa crater, kung sakali mang magkaroon pa uli ng hydrothermal or steam-driven explosion. So ang nangyari po ay normal lamang na aktibidad ng isang vulkan, Director. Tama kayo, no? Ito isang proseso na hindi talaga na-involve pa ang magma na pwedeng mangyari sa mga bulkan na aktibo. Pero hindi po ibig sabihin ay meron ng sunod-sunod na malalakas na eruption na mangyari. Wala pa po tayo nakikitang ganong sinyales at binabantayan din naman po natin ang ating makasamahan ang Pinatubo upang matingnan kung meron pang pagbabago siyang ipapakita. Alright, ipaliwanag lamang po natin, Director, sa ating pong mga manonood, ito pong proseso na ginagawa po sa pagbabantay naman ng FIVOX. Kasi nga po, ito pong paglalabas ng advisory, ikinagulat din ho ng mga Kapampangan. Ang FIVOX po ba, ano ang ginagawa on a regular basis sa mga halimbawa po dito sa Mount Pinatubo at sa iba pang vulkan, active volcanoes dito po sa Pilipinas? Sa mga aktibo pong bulkan na ating binabantayan, pinaka most active volcano sa ating bansa tulad ng Mayon, Taal, Pinatubo, Canlaon, Bulusan at Ibok-Ibok sa Mindanao, meron po tayong nilalagay ng mga instrumento. Sa Pinatubo, meron tayong tinatawag na Pinatubo Volcanoes Network. Ito po ay mga panukat ng lindol. Kaya madedetect po natin ang maliliit na lindol kahit hindi nararamdaman ng mga tao. At kung sumasabog ang bulkan, malalaman natin yung time ng pagsabog kahit hindi mo makita. Pangalawa, meron din tayong tinatawag na infrasound. Ito po ay special na mga mikropono na pwedeng mag-record ng mga ugong o sound na manggagaling sa bulkan o di kaya ay minsan yung mga explosion o may mga aeroplano, makukuha po natin yon. So, ang nangyari po kahapon, cloud-covered ang Pinatubo Volcano. Kung matitingnan nyo, hindi yan masyadong
mahalata kung sumabog at pero na-record natin, no, from 1209 to 2013. So ganun po ka sensitibo ang ating mga instrumento. Now, dahil ground-based ang ating monitoring, kapag masyado pong maulap ang paligid ng bulkan, magre-relay lang tayo sa earthquake record saka yung infrasound record. Yun po yung ginawa natin. Pero meron din tayong pag-review sa ating IP camera na nakatutok dyan sa Pinatubo na may lumusot during that time na masyadong maputing cloud. Na sa tingin namin ay kulot-kulot at yun po yung naging produkto ng pagsabog. Maliban dyan, ang ating opisina ay nakikipag-ugnayan naman sa tinatawag nating Volcanic Ash Advisory Centers. Ito pong Volcanic Ash Advisory Centers ay nakakalat sa buong mundo. Ito po ay under the International Civil Aviation Organization ng UN at sila po ang naatasan na magbantay ng mga abo kung sakaling mayroong eruption para ma-warningan ang ating mga eroplano. At yan po ang partner ng FIVOX kasi sila naman ay may satellite at technology na ginagamit upang manmanan kung merong ng abong inilabas saan pupunta para maiwasan ng mga eroplano. So kahapon, nag-report din sa atin ang Volcanic Ash Advisory Center sa Japan. Ito ay sa loob din ng Japan Meteorological Agency at nagkukumpirma kung merong pagsabog ang Pinatubo. Yung oras na binigay nila sa amin, wala. No? Iba yung na-interpret nila, pero meron. Batay na rin sa pagre-review nila at pagkukombine ng aming data ay confirmed na merong pagsabog sa Pinatubo. Pero yung record ng ating earthquake hindi masyadong malakas. Mahina lang kasi mostly tubig lang ang inilabas at walang masyadong materyales. Pero Director, karaniwan ho, bago po pumutok ang isang bulkan, aabot po ng ilang araw, makikita po natin, no, base po sa monitoring, makikita po natin yung activity, no, ng isang bulkan. Hindi po posible na dahil nga po dito sa weak explosion na ito, ang kasunod po yung malakihang pagsabog na. Imposible hong mangyari yun. Tama po kayo. Itong mga mahihinang pagsabog na phreatic eruption, yan po kadalasan ay mahirap bantayan. Ibig sabihin, kahit saang bansa, mahirapang magbigay ng warning for that small explosion na steam blast. No? Pero yung magmatic eruption, yung talagang pag-akyat ng magma, yun po ay masusundan. At yung ating alert level ay nakatuon sa pagbabantay ng magmatic eruption na napakadelikado. Kaya kung alert level 0 lang ang ating alert status sa isang bulkan, ibig lang sabihin, ang mga parametrong binabantayan at nasusukat ay nasa normal na level at walang pahiwatig na merong magma na kumikilos. Pero, kahit nasa alert level 0, yung activity sa mababaw na parte ng bulkan, no? Ang magma kasi nasa ilalim, ay may sariling proseso yon. Yun yung pagpapakulo ng tubig at yun ang pwedeng mag-trigger naman ng phreatic or steam explosion. So yun po ay pwedeng mangyari kahit alert level 0. Pero hindi po posible na yun lang ang mangyayari at wala ng ibang mga parametro ay susunod na yung eruption na mas malakas. Wala pong ganon. Sa Pinatubo, kung babalikan natin ang history, noong 1991, may mga lindol na ata sa paligid pero wala tayong monitoring station noon. Pero nag-report ang mga madre at mga kababayan nating AITA doon sa Zambales side, sa FIVOX, na merong pagsabog o phreatic eruption na nangyari. Pero pagkatapos noon, nung naglagay kami ng mga instrumento, ay sunod-sunod na, daan-daan na ang bilang ng mga volcanic earthquakes. So yun po kakaiba. Ibig sabihin may magma talagang kumikilos. Dito sa Pinatubo, walang lindol bago nagkaroon ng eruption o masyadong mahihina o maliliit lang ang bilang. At pagkatapos noon ay wala rin masyadong lindol. So very minimal at normal level. So hindi po kapareho ang nangyayari kahapon versus noong 1991. So wala po dapat ikabahala ang ating mga, especially ang ating pong mga kabalen, Director. But of course, tuloy-tuloy pa rin po ang pagmamonitor na gagawin po ng FIVOX. Tama kayo. Batay sa pinakita ng bulkan, batay sa ating nasusukat, sa mga instrumento na in-place naman sa paligid ng bulkan, wala po tayong nakikitang
sinyales na kapareho ng 1991 at hindi pa kumikilos ang magma na galing sa ilalim. At kung meron man, syempre, madedetect po natin yan. At kung maalala ng ating mga kababayan, nung first quarter, no, ay naglabas tayo ng advisory tinas natin sa alert level 1 ng Pinatubo dahil madaming lindol ang nangyayari before. Pero by August, wala na. So talagang, kung meron mang ikikilos ang bulkan, ay dapat may ipakita to na madedetect natin. Alright. Director, ito po no ang advantage ng teknolohiya at ng advance no yung mga gamit, may mga panukat po tayo no na nasa mga bulkan ano para malaman po natin yung activity ng bulkan. Ito po siguro yung advantage. But mensahe po siguro ninyo, Director, sa ating pong mga kabalen, sa ating pong mga manonood, no, kapag nakakatanggap po ba sila ng mga ganitong impormasyon, paano po ba dapat ito tanggapin? Ano? Well, for the Kapampangans and some parts of Central Luzon na nakaranas po no, ng trahedya, 3 dekada na ang nakakaraan. Ano? Paano po ba ninyo ipapaliwanag sa kanila kapag nakakatanggap po sila ng ganitong uri ng impormasyon? Unang-una, ang atin pong ginagawa, kapag may nangyayari sa isang bulkan, nagpapalabas ang PHIVOLCS ng advisory o di kaya ay bulletin para mabanggit ano ba ang nangyari, ano pa ang posibleng mangyari at anong gagawin. So ang ating advice po ay maghintay din sa abiso ng opisina kung kailangang may gawin tayo, mag-react kaagad ay magsasabi po tayo. Pero gusto ko pong banggitin din na kailangan din naman, at ito po ay ang kagandahan ngayon, na masyado nang aware ang mga tao, lalong-lalo na dyan sa Central Luzon, na konting kibot lang ng isang bulkan ay gusto nyo nang malaman ang mga nangyayari at anong ibig sabihin. Yan po ay napaka-importante. Yung interest natin na malaman ang nangyayari sa ating environment, ang pinakauna na role ng ating mga kababayan. Pero pangalawa, wag naman na tayo masyado mag-interpret at mag-interpret tayo ng ating sarili nang wala masyadong basihan, maghihintay po tayo sa guidance ng mga ahensya ng gobyerno and of course ng lokal na pamahalaan upang hindi naman tayo unnecessarily ay magpanik o di kaya ay may gawin na kakaiba. And rest assured nga po na patuloy naman po tayong nagbabantay. In fact, para lang mabigyan kayo ng danger, yung risgo na naharap ng ating mga kasama, ay kakakaakyat lang din ng ating team ng DOST PHIVOLCS dyan sa crater ng Pinatubo. 2 weeks ago, I think. Para masukat ang mga elemento dyan sa tubig sa lawa ng Pinatubo at maglagay pa tayo ng mga instrumento para mas automated ang ating panukat ng mga chemistry ng tubig. So every time na aakyat po ating mga kasamahan, gusto ko lang ipakita para malaman ng ating mga kababayan na merong risk every time na pumasok. Minsan, nagkakataon na may lindol na malakas noong April 2019, no? Matatandaan nyo, may mga lindol dyan. Nagkakalandslide sa loob ng crater. Isa rin pong risk yan. Mahulugan ng bato kung kayo nandoon at lumindol at manginginig ang bundok. At ito na nga ay mabuti na lang at wala naman sila doon kahapon, nauna na yung survey. But pinapakita namin na meron kaming ginagawang pagbantay sa bulkan ninyo at kami naman po ay gumagamit ng makabagong teknolohiya plus experience. Ako rin naman po ay nandyan nung sumabog ng matindi ang Pinatubo 30 years ago. At importante na mabantayan itong mabuti, pero makita rin natin ang ating mga kababayan na kahit may panganib, ay may solusyon. Gawin lang natin ang tama. Para ang ating buhay at kinabubuhay, yung livelihood, ay mas maging ligtas. Kasi every time na merong mangyayari dyan sa Pinatubo, may jitters na pwedeng maramdaman ng ating business sector. So, wala pong dapat ikabahala so far base sa ating mga pagbabasa ng mga parametro. But nonetheless, patuloy po tayong magbabantay at magbibigay ng abiso kung sakaling may pagbabago sa kondisyon ng bulkan. Alright, maraming salamat po sa napakalinaw na paliwanag, Director Renato Sulubong, Director po ng PHIVOLCS. Thank you, sir, at mag-iingat po kayo. Maraming salamat din. Sa pagbabalik ng CLTV News, may bahay ng nawawala aktivista na si Steve Agua
Nanawagan kay Vice President Robredo na huwag konsintigin ang umano'y di makatalungang counter-insurgency program ng gobyerno. At Mabalacat City nalampasan na ang target vaccination coverage. Herd immunity, abot damay na raw. Natiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Bumuti-puti ka, bumubusi-busila, kay gandang tumira sa serbeta. Wala nang hahanapin pa, kumpleto na dito, pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B, Townhouse Premier, 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Moving after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Philippines. Family. The all-new Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford. With 18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Balik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, mag-iisang buwan na sa December 6 nang umano'y dukutin at mawala ang kasal leader ng kilusang magbubukid ng Pilipinas na si Steve Abua. Sa paghahanap ng misis nito na si Johanna, nagawa niyang magbigay ng bukas na liha kay presidential aspirant VP Leni Robredo. Hiling nito sa pangalawang Pangulo kung umanong suportahan ang counter-insurgency program ng gobyerno na walang pakundangan sa pag-red tag at pagdukot sa mga miyembrong progresibong grupo. Narito po ang report.
Halos isang buwan nang naghahanap sa nawawalang mister si Joanna Abua, ang may bahay ng peasant leader na si Steve Abua. Di umano'y dinukot at nawala noong November 6 si Steve Abua sa bayan ng Lubao, Pampanga habang nasa biyahe patungong Bataan. Duda si Joanna na mga tauhan ng militar ang dumukot sa kanyang asawa. Sa bukas na liham nito kay Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo, hiling ni Joanna na huwag suportahan ng ikalawang Pangulo ang kontrobersyal na National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Ito ang anti-insurgency program ng Administrasyong Duterte. Inilahad ni Joanna sa liham ang hinaharap nilang pagsubok ng mga pamilya na may kaparehas na sitwasyon na dinampot at pinaparatangan ng miyembro ng New People's Army. At sa liham umano niya na ito ay gustong ipabatid ni Joanna na wag umano sanang iurong ni VP Leni ang nauna nitong posisyon laban sa counter-insurgency program ng gobyerno na hindi naging parehas o makatarungan sa mga aktivista. Ang pinaka-open po at vocal na hindi, kumbaga nagbigay ng paninindigan niya regarding po sa yung ginagawa po sa mga aktivista, din po sa NTF-ELCAC. Siya po yung may malinaw. Kaya po nung nag-announce po siya recently na hindi na po siya, kumbaga, parang sa akin po, ang pakiwari ko po doon, parang sinusuportahan niya po yung NTF-ELCAC. Parang parang iniisip ko po na sino na ba yung, kumbaga, yung pwedeng sa lahat ng mga kandidato, sino na lang ba yung tututol dun sa ganong klase ng program. Sa pag-usad ng investigasyon ng mga otoridad sa pagkawala ni Steve Abua, ayon kay Joanna, mas lalong nagiging matibay ang hinala nito na nasa kustodiya si Steve ng pamahalaan, na gaya ng pagpapakilala ng mga dumukot dito na tumawag sa kanyang telepono. Parang mas nalito pa nga po ako kasi nung nakausap po namin yung regional director, parang sabi niya, they're investigating it. And nambanggit siya ng lugar, Bicol daw. Tapos parang sabi niya, parang we've investigated and we're not, parang hindi mo na nila i-disclose because it's still under investigation. Tapos parang nabanggit niya, this has something to do somewhere in Bicol. Parang, sir, nalito talaga ako dun eh. Samantala, ayon kay Attorney Jasmine Regino, Director 4 ng Commission on Human Rights Central Office, posible umanong maghain ng writ of habeas corpus ang pamilya Abua sa korte, lalo na kung malaki ang ebidensyang pinanghahawakan na nasa kamay nga ng pamahalaan ng nawawalang mister. Ang habeas corpus provided yan ng Rule 102 ng ating revised rules of court. So ito ay, how do you say this? A petitioner is filing this because may issue on illegal confinement at saka unlawful imprisonment. So dapat, kung ang mga issue ito talagang prominente. So yung petitioner, like yung sinasabing asawa nawawala at pinagdududahan niya na mga state agents ang kumuha, then definitely she can file that. Ayon kay Regino, bukas ang CHR para magbigay ng suporta sa legal battle ng pamilya ng mga aktivistang nare-red tag at naghahanap sa kanilang mga kaanak. Sa Central Luzon umano ay pangalawa na si Steve Abua sa mga nawawala sa hanay ng mga nasa progresibong grupo. Kung sa Region 3, I just had a dialogue with them. Parang yung for 2021, there are only 2 cases of desaparecidos. So isa na nga itong kay Steven Abua at yung isa ay somewhere in Nueva Ecija. Nitong November 27, 2021, sa inilabas na press release ng kampo ni VP Leni Robredo, sinabi ng tagapagsalita nito na si Barry Gutierrez na nananatili ang posisyon ni VP Leni na i-abolish ang NTF-ELCAC. Ayon kay Gutierrez, hindi naman umano maikakahon ang salita ni VP Leni sa pag-abolish ng NTF-ELCAC. Ay nangangahulugan na inaabandon na din niya ang local development program nito, gaya ng barangay development na pasok sa programa sa counter-insurgency ng administrasyon. Matatanda ang sa ikalimang security briefing ni VP Leni nitong November 26 kay bagong Armed Forces Chief Lieutenant General Andres Centino sa Campo Aguinaldo, sinabi ni Robredo na hindi siya direktang tutol sa mga programang maganda ng NTF-ELCAC. Ngunit may mga nagiging hakbangin lamang umano ang mga ito na tinatawag na careless, gaya ng red tagging sa mga aktivista na kritiko ng administrasyon.
Paulo G. Santos, CLTV News. Abot kamay na raw ng lungsod na mabalakad ang herd immunity. Ito'y matapos mabigyan na ng first dose ng COVID-19 vaccine ang higit 200,000 individual. Sa kabila nito, patuloy namang pinaalalahanan ng mga mabalakay na huwag maging kampante at sumunod pa rin sa health and safety protocols. Lalo pat may bagong variant ng COVID-19. Narito po ang detalye ng balitang yan. Nalampasan na ng Mabalacat City ang 198,001 target population sa kanilang COVID-19 immunization program. Ito ay inihayag ni Mabalacat City COVID-19 Response Integrated System o CRISR Dr. Jose Antonio Rivera. Si Rivera ang naging kinatawan ng syudad sa pagpupulong ng IATF National Task Force sa Central Luzon para sa bayanihan bakunahan. Nasa 95.7% na raw ang overall vaccine utilization rate ng Mabalacat City. Ang development na ito, kinilala at pinuri ng Interagency Task Force Against Emerging Infectious Diseases o IATF. Ayon kay Dr. Rivera, doble kayod raw sila sa vaccination process, kaya naman abot kamay na ng syudad ang herd immunity. Batay sa comprehensive report na ipinresenta ng Provincial Vaccination Operations Center o PVOC, higit 204,000 na residente na ng Mabalacat ang tumanggap ng first dose habang lampas 184,000 na ang may second dose as of November 25, 2021. Ipinapakita rin sa datos ng PVOC na nasa 105% na ang utilization rate para sa first dose habang 86.6% naman ang second dose. Sa kabuuan, nakapag-administer na ng higit 388,000 doses ang Mabalacat sa kanilang COVID-19 vaccination drive na siyang pinakamataas sa buong lalawigan ng Pampanga. Ayon kay Mabalacat City Mayor Chris Garbo, ang lahat ng ito ay resulta ng malawakang vaccination drive na ipinatupad sa syudad. Taos-puso ring nagpapasalamat ang alkalde sa lahat ng sangay ng gobyerno, mga medical frontline workers mula pampubliko at pribadong sektor, maging sa mga corporate partners na naging katuwang daw ng city government upang mapatamasa ang mas maginhawang pandemic situation sa syudad. Kasabay nito ang bilin ng alkalde na patuloy pa ring mag-ingat dahil hindi pa tapos ang pandemya. Lalo na ngayon, may natuklasang mas nakahahawang variant ang South African Health Authorities na tinatawag ng World Health Organization na Omicron variant. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Dr. Alan Policarpio, rural aspirant ng Florida Blanca. Bangkong malapad sa Saswan, idineklarang critical habitat at ecotourism area ng DENR. Pagbabantay sa wetlands, higit na paigtingin. Manatiling nakatutok at magbabalik CLTV News. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo.
Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Hindi ako isang bagay na pwedeng gamitin anumang oras gustuhin. Hindi ako isang libangan na maaaring isang tabi kapag napagsawaan na. Hindi ako anyo ng kagandahan na nagbibigay aliw sa uhaw na pagnanasa. At lalong hindi ako nilikha upang saktan, tungisan at pagsamantalahan. Ako'y isang ina, Asawa. anak, ipaglaban mo ako. Kung kayo ay nakararanas ng karahasan, agad na makipag-ugnayan sa mga sumusunod na tanggapan. Ang November 25 hanggang December 12 ay itinakdang bilang 18 araw na pakikibaka laban sa gender-based violence sa ating bansa sa bisa ng RA 9262 upang lahat ng ahensya ng pamahalaan ay kumilos laban sa karahasan sa kababaihan. Ako po ay si Lourdes Malig Javier, Head ng Women's Committee ng City of San Fernando Water District at Prime Water. Kasama ninyo kami, ang Board of Directors, Officers at Women's Committee ng City of San Fernando Water District and Prime Water sa inyong laban sa violence against women and children. Next on Business Unusual, a driven and hardworking entrepreneur who didn't miss the chance to seize great opportunities. Beatriz Paula Pineda C. on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Tastes like Japan, feels like Japan. A must-try Japanese food experience at Yozora Ramen. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch your live simulcast in our official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik ang CLTV News. Ang ating pong panauhin ngayon ay isang gastroenterologist, founder ng GA Foundation Incorporated at presidente po ng Florida Doctors Hospital. Ngunit papasukin na rin niya ang politika at susubukang mahalal bilang alkalde ng Florida Blanca. Ano-ano pa ang mga nais niyang gawin sa Florida Blanca lalo na ngayong panahon ng pandemya? Makakasama po natin sa kilalanin ng kandidato ngayong gabi si Dr. Alan Policarpio. Doc, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Ma'am Jen. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa ating mga televiewers. At maraming salamat po sa inyong paanyaya. At ako po ay nagpapasalamat po sa CLTV. You're welcome, Doc.
Opo, but before we start this interview, nais ko po kayong kumustahin dahil yung ating pong mga doktor ang ating mga bayani ngayong panahon ng pandemya. Kumusta po kayo, Doc? Okay naman, Ma'am Jen. So far, bilang frontliner, yun na nga po. So, tayo naman ano talaga tayo sa mga pasyenteng may COVID at saka sa mga suspects. So patuloy pa rin po ang ating ginagawa bilang frontliners po dito sa panahon ng pandemya, Ma'am Jen. Alright. Pero Doc, ito pong papasukin nyo ay iba sa profession po ninyo sa kasalukuyan. Pero ito pong pagkakataon din natin upang ipakilala ang inyong sarili, lalo na po sa mga kababayan nyo dyan sa Florida Blanca. Sino po ba si Doc Alan Policarpio? Maraming salamat, Ma'am Jen. Ako nga po si Dr. Alan Asuncion Policarpio po. Ako po ay isang specialista, isa pong gastroenterologist, tubo at dito po ako pinanganak sa Florida Blanca. Dito po ako lumaki, dito po ako nag-aral ng elementary at saka ng high school sa St. Augustine Academy. At tayo po ay nakapag-aral po sa University of Santo Tomas. At doon po tayo nag-pre-med, medical technology, at doon ako nag-proper, medicine proper. So doon po ako nagtapos. At nakapag-training ako, Ma'am Jen. Una po, internal medicine muna sa St. Luke's Medical Center sa Quezon City. And sumunod po yon yung fellowship ko, yung specialty ko bilang gastroenterologist po. And then I took further training po sa Japan for 2 years as a Mombushu scholar. No? So natanggap ako bilang scholar po ng Japanese Department of Health. Yan po. Alright. Doc, ito po ang unang pagkakataon na papasok kayo sa politika. Yes po, Ma'am Jen. Pero mayor po kaagad, ang nais po nating takbuhin. Bakit po? Ano po ang nagtulak sa inyo para humagol bilang alkalde, pinakamataas ng posisyon sa isa pong local government unit? Ano po ang dahilan, Doc? Bakit po ninyo naisipan na humagol? Actually, Ma'am Jen, even after ko pong pumasa ng board exam, may mga ginagawa na po tayong mga medical missions. Sa mga panahon na yun. And even during my training, every now and then, mayroon po tayong mga medical outreach program, mga Operation Tuli. Pumupunta po tayo sa iba't ibang barangay. At nung pong panahon po, lalo na nang nagpandemya po tayo, nung nagkaroon ng pagkakataon po ang DAP Foundation at nakapunta po tayo sa mga purok, sa mga liblib na lugar po dito sa Florida Blanca. Talaga pong ramdam po natin ang pangangailangan ng ating mga kababayan dito, lalo na po sa larangan po ng kalusugan. So naisip po natin na talagang kailangan po nating itulak o pumasok dito dahil nga parang meron tayong tumatawag sa atin na kailangan po nating gumit na o pumasok dito sa larangan na ito. Opo. Ang una po sigurong itatanong sa inyo ng inyong mga kababayan given na kayo po ay doktor, pero ano po ba ang kakayanan ninyo upang piliin po kayo na maglingkod? Well, in terms of medical concern, siguro po isang advantage yun na magkakaroon po ng doktor na alkalde ang Florida Blanca. Pero sa ibang aspeto po, ano po ba ang kakayanan natin para masabi natin na kaya po ninyong pamunuan ang bayan ng Florida Blanca? Yes po. Ang plataforma po natin, Ma'am Jen, pag tinignan po natin, yung pong acronym po na HEALS, dahil alam naman natin nagpandemya, HEALS 1 na sinasabi. At sinasabi na nga natin na Doc Poly HEALS, yung health, education, agriculture, livelihood, and socio-economic programs. Doon po pinaprioritize po natin kung ano yung mga pangangailangan po ng ating mga kababayan dito sa Florida Blanca. Sa mga nakakakilala po sa atin, hindi po lingid yung leadership po natin at yung competence po natin. Hindi lang din sa educational background, kung hindi sa mga social civic works na ginagawa po natin. Natayo po natin ang DAP Foundation na ang objective po talaga is para sumerbisyo at tumulong sa ating mga kababayan, lalo na po dito sa panahon ng pandemya. Sa kasalukuyan po, ako nga po yung presidente ng hospital dito, isang private hospital, na kung saan po
ako rin po yung naging founder dito hospital. Leadership-wise, masasabi ko po, kaya natin. Hatanda po tayo. Pangalawa po, isa po tayong specialista. Alam po natin ang pangangailangan po, lalo na sa panahon ngayon, kailangan po ng doktor dito sa bayan ng Florida Blanca. So iniisip po natin, marami po tayong programa dito sa health crisis na tinatawag po natin. I-develop po tayo ng mga program para po sa ganun concretely, tangible, makikita po, may papakita natin. Sa kasalukuyan, Ma'am Jen, pumupunta po tayo at umiikot, nakikipagkwentuhan tayo sa mga kababayan po natin dito. At nakikita po natin talaga, nakakapag-medical mission po tayo sa bawat puro, sa bawat lugar po dito. Meron pong 33 barangays ang Florida Blanca at halos po, naikutan na po natin yan sa papamagitan po ng paglilibreng check-up, consultation, at libreng gamot po na binibigay natin. Makikita po natin na talagang mayroon pong kakulangan at mayroon pong need dito po sa Florida Blanca na sana po sa panahon na to, doktor po ang mamuno dito sa bayan ng Florida Blanca. Pero Doc, yes po. Opo, gusto ko po kayong tanungin. At some point, hindi po ba kayo nagdalawang isip sa decision ninyo? Kasi nga ho, nabanggit nyo, no, kayo po ay nagbibigay naman ng medical mission, nagbibigay po ng medical na serbisyo sa inyong mga kababayan and napakalaking tulong na po nun. Hindi po ba kayo nagdalawang isip dito po sa pinapasok mo ninyo ngayon? O talagang buong-buo po ang decision ninyo na kailangan ng Florida Blanca ang serbisyo ni Doc Alan Policarpo? Yes po, Ma'am Jen. Actually, dumaan po tayo ng proseso po, yung tinatawag natin ng process of discernment. No? Tama po yung sinasabi niyo, Ma'am Jen, na sa simpleng kakayahan po natin, dun sa kaya natin as an individual, as a private citizen, nakakagawa naman po tayo ng tulong. Pero naiisip po natin, kung magkakaroon po ng isang mahusay na leader ang Florida Blanca sa panahon na to, mas mapapalawak po natin at mapapalakas po natin, matutugunan po natin ang pangangailangan ng mga kababayan natin dito sa Florida Blanca, unang-una po sa kanilang kalusugan po. So, totoo po yun. At mahirap po, no po, mahirap yung decision na buong-buo yung loob natin ngayon na pasukin natin to. Pero yun nga po sinasabi nga po natin, pinagdasal po natin ito at humingi rin po tayo ng mga advices sa mga mentors na tinatawag po natin. Siyempre po, no, dito sa larangan na to. At tayo po naniniwala na kaya po natin na maging leader po at maging puno ng bayan ng Florida Blanca. Alright, sir. Kung meron pa po kayong mga plataforma na nais pong ilapag sa mga kababayan ninyo sa Florida Blanca, ito po yung pagkakataon. Yes. Yeah, maraming salamat po sa paanyaya po ninyo. Ang ating programa po para sa ating bayan ng Florida Blanca, konkreto po ito, tangible, doable, at magagawa po natin sa ating leadership. Unang-una po ang ating kalusugan. Alam naman po natin, lalo na mayroon na namang bagong variant, yung Omicron, pagkatapos ng Delta, sinisiguro ko po sa inyo na matutugunan po natin yan at kayang-kaya po yan. Pangalawa po yung edukasyon na sinasabi ko. Dahil ako, galing ako sa humble beginnings, gusto kong ma-inspire ang mga kabataan na sana lahat sila makapagtapos ng pag-aaral at tutulungan po natin ang mga kabataan para maisulong po natin yung mga pangarap nila na matapos sila sa pag-aaral. Ang agrikultura po, malaking programa po natin yan dahil alam natin ang Florida Blanca ay isang agricultural town. So, supportahan po natin ang ating mga farmers. At ang livelihood, importante po dahil alam natin may crisis po, may crisis sa employment, sa trabaho. Marami pong nawalan ng trabaho ngayong panahon ng pandemya. Sisiguraduhin po natin na marami po tayong magagawa ng mga trabaho, makakapag-invite po tayo ng mga investors, at sa ganun din po, tutulong po para sa ikakaangat po ng ekonomiya ng Florida Blanca. Meron po tayong plano sa economic development ng Florida Blanca maliban po doon. Plus yung socio-economic programs na. So wala pong maiiwan, lahat po. Sama-sama po tayo para uunlad po lahat ng mga tao. Ayan, sa mga kababayan ho ninyo sa Florida Blanca, narinig na ho natin ang plataforma ng gobyerno ni Dr.
Alan Policarpio. Nasa inyong kamay na po kung bibigyan niyo siya ng pagkakataon na pamunuan no, ang bayan po ng Florida Blanca. Anyway, maraming salamat po, Doc, sa inyong pong oras at good luck po sa inyo. Maraming salamat, Ma'am Jen. Sinasabi ko nga sa mga kababayan natin sa Florida Blanca, pamagbayo at pag-asa ang kailangan natin dito sa Florida Blanca. Thank you po. Maraming salamat po, Ma'am Jen. Nakarayon, Thank you, Dr. Alan Policarpio, mayoral aspirant sa bayan po ng Florida Blanca, Pampanga. Samantala, sa ibang balita, higit na paigtingin na raw ng pamahalaan ang pagbabantay sa bangkong malapad coastal wetland na matatagpuan sa bayan ng Sasmuan, Pampanga. Idineklara na kasi itong critical habitat at ecotourism area upang lalong protektahan ang higit 4 hektaryang wetlands. Narito po ang detalye ng balitang niya. Idineklara bilang Critical Habitat Ecotourism Area ang 405 na ektaryang bangkong malapad coastal wetland sa bayan ng Sasmuan, Pampanga. Ito'y upang palakasin ng hakbang ng gobyerno para sa rehabilitasyon ng Manila Bay, proteksyon sa mga mangrove at coastal ecosystem sa lugar, kabilang na ang mga migratory birds na madalas sa lugar. Sa Department of Environment and Natural Resources o DENR Administrative Order No. 2021-36 na inisyu ni Environment Secretary Roy Cimatu, nakasaad na ang naturang coastal wetland ay formal na tatawagin bilang Sasmuan Bangkong Malapad Critical Habitat and Ecotourism Area na pamamahalaan ng DENR Pampanga at local government ng Sasmuan. Ayon kay Paquito Moreno Jr., Executive Director ng DENR Central Luzon, ang nasabing administrative order ay magsisilbing legal framework upang protektahan ng Sasmuan Bangkong Malapad Critical Habitat and Ecotourism Area. Kabilang dito ang mangrove forest at mudflats na mahahalagang ecosystem na matatagpuan sa mahigit 3,000 hektaryang Sasmuan Coastal Wetland, isang wetland of international importance at kinonfer nitong Pebrero bilang pang-8 sa Ramsar site sa bansa at kauna-unahan sa Central Luzon. Dahil sa deklarasyong ito, mahigpit daw ang isasagawang monitoring at enforcement ng batas pangkalikasan upang mapigilan at matigil ang mga mapapinsalang aktibidad sa bangkong malapad. Batay sa atas, ipinagbabawal ang pagtatapon ng basura na mapanganib sa mga wildlife, squatting o pag-okupa sa alinmang bahagi ng critical habitat, pagsusunog, logging, quarrying, mineral exploration at illegal na pangingisda at fish ponds at pagtatapon ng mga hazardous waste sa loob ng bangkong malapad. Hinihikayat din ni Moreno ang publiko na i-report sa DENR ang sino man nalalabag sa batas upang matigil ang pagkasira ng kalikasan at mapanatili ang mga likas na yaman ng bangkong malapad. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, culture of violence, bahagi nga ba ng politika sa Pampanga? At City College of Angeles nakapagtala ng 100% passing rate sa licensure exam para sa mga guro. Manatili na katutok at magbabalik ng CLTV News. This program was brought to you by Shore 360. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At ang inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Resbakuna kontra COVID-19. Sobrang pag-aalala ko nung nag-positive sa COVID-19 ang matagal ko ng kaibigan na si Mama Ten. Buti na lang, gumaling siya. Kaya magpa-rest bakuna na para may extra proteksyon. Oh, ready ka na? Oo naman, rest bakuna na tayo. Ligtas at mabisa ang lahat ng COVID-19 vaccine. Kaya magpa-rest bakuna na rin kayo. Kapag may rest bakuna, may iwasan natin ang malubhang kaso ng COVID-19. Libre lang magpabakuna. Magtanong na sa inyong health center.
creators and entrepreneurs. Live and love local as we discover and promote local businesses in the region. Out with business as usual, in with business unusual. Join Nicolette Hands-on He's-On every Wednesday, 7 p.m. only here on CLTV. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangunang balita, wala po umano sa kasaysayan ng Pampanga ang nailagay dito sa COMELEC control tuwing halalan, ayon po yan sa Kapampangan historian na si Robbie Tantingco. Anya, ang nagiging takbo, mainit na politika sa kasaysayan ng halalan sa Pampanga ay hindi lamang sa pamilya o angkan ng mga political dynasty, kundi sa presensya na rin ng mga hukbo ng araw na nagiging aktibo sa pagsuporta sa minamanok na politiko. Narito po ang report. Matapos ang brutal na pagpaslang sa kandidatong konsihal ng bayan ng San Simon, Pampanga na si Rogelio Cap John Salvador Jr. at dalawa pa nitong kasama nitong November 27, muling sumariwa kay Rubina Simbulan ang pagkakapaslang sa kanyang asawa na si ABC President Sunny Simbulan noong 2016. Naging kandidato noon si Consilor Simbulan sa pagkaalkalde ng bayan. Anya, hanggang ngayon ay nananatiling case unclosed ang pagpaslang sa kanyang mister, 9 na buwan matapos ang eleksyon. Po niyang tagal yung asawa kong 2016 na mayor, after 9 months, betere po. Ayon kay Simbulan, tila normal na lamang sa kanyang mister ang magkaroon ng death threat. Bilang kapitan ng Barangay Concepcion na nooy na ituturing na balwarte ng mga hukbo, hindi umano niya sukat akalain na kahit tapos na ang halalan, ay papaslangin pa ang kanyang mister na aktibo lamang sa politika sa kanilang bayan. Kasi po, totoo na po yung asawa ko, malambat ning atin death threat. Itapi, siguro hanggang mira si tanga patere. After 9 months. Anya, kahit natalo ito sa halalan ang mister umano, ang muling inirekomenda noon ni Pampanga 4th District Representative Rimpi Bondok. Pero sa hindi mabatid na kadahilanan, matapos ang seremonya ng muling pagbabalik sa posisyon, dito na pinagplanuhan ang mister na patahimikin. Declare na naman pong congressman yan, na yapamurin ni Tagal Pasibayo. Tinas na igamat, kaya pong pisamban kaya ni King Plaza. Anya pong kinabukasan, siguro po mga 11 o'clock po ito. Ating registration kay Barangay Concepcion. Karengken ko, mili, dinatang na po reta. Punta lano ng asawa ko, kot nanalan nung nanay buridang ulam. Anyang kay mag-request la po. Lumaling asawa ko, papunta king magtindang ulam. Kaya tapong saktong tapat na nitang pisaliwa ng ulam. Karende dinali. Adwalang pong gunman, makamotor lang. Halos 6 na taon na ang lumipas, blanco pa rin umano si Simbulan sa kaso ng mister. Walang sospek at walang nakakasuhan. Anyang kamatayan na po ng asawa ko, may gumpisa ko pong manya justisya. Ang gaking miras pa po kang Presidente Duterte. Pero rin po may randamit ang kanakong anyaran justisya. Kami pong may papamilya, din kayo na ng asawa ko. Yung sinabi dapin po kaya kami, sa Diyos minamu ing milyari king asawa ko. Sa kampo ni suspended Mayor JP Punsalan, hindi raw maikakaila ang insidente ng karahasan sa kanyang bayan sa San Simon. Hindi man daw idineklarang election-related ang mga pamamaslang. Lahat naman halos ng nasasawi ay kilalang aktibo sa larangan ng politika. Pinasinungalingan naman ni Punsalan ang paratang ni Acting Mayor Leonora Wong na mayroon siyang private army. Nauna na ring sinabi ng Police Regional Office 3 na walang presensya ng private army sa gitnang Luzon. Yan po ay kinukundi natin ang pagpatay. Wala po nangyari sa mga investigasyon. Wala silang ginawa.
Yan po ang totoong nangyari. At wala po akong private army. Marami po ako private individuals na tumutulong sa akin paglakad ko. Sa record ng COMELEC, hindi kahit kailanman nailagay sa listahan ng election hotspot ang San Simon, Pampanga. Paliwanag ng Kapampangan historian na si Roby Tantingco, bagamat hindi pa nailagay sa COMELEC control ang anumang bayan sa lalawigan, madalas namang humihingi ng simpatya at suporta sa mga armadong grupo ang iba't ibang politiko. Karaniwan daw ito sa mga bayan ng Arayat, San Luis at San Simon. NPA-infested area yan. So, noon pa. So, dahil maraming dyan, no, lupaing pag-aari ng mga landlords hanggang ngayon. So, dyan yung natitirang mga insurgency. So, takot ang mga tao sa NPA, sa mga balakap noon. Kaya, kung sino man ang umahabol, they needed protection. Or at least assurance that they would not be, targets of assassination. Dahil sa puwersa ng militar, naiiba na umano ngayon ang pagkilos ng armadong grupo. Ang ilan na dumikit sa mga may kapangyarihan ay hindi na umano sa advokasya o sa prinsipyo lumalaban kundi sa kapakinabangan. Nilinaw din ni Tantingco na ang tinatawag na culture of violence ay maling idikit sa kultura ng halalan dahil ito umano'y magsasadlak sa kamalayan ng marami na normal na lamang ang patayan tuwing sasapit ang halalan. Pag sinabi mong may culture of violence ang isang lugar, lalo na sa panahon ng election, ibig sabihin hindi na masya-shake off yon. Parang nasa cultural DNA na ng mga botante yon, no? Na parang pag-election, parang in-expect na nila na magpapatayan o magkakaroon ng dahas, ganon. Samantala, matatandaan nitong taong 2020, idiniklarang insurgency-free ang lalawigan ng Pampanga. Hindi na umano nagkakampo ang mga New People's Army o NPA sa Pampanga at ang mga leader na lamang umano ng political group ang may presensya sa lalawigan. Paolo G. Santos, CLTV News. Nakakuha ng 100% passing rate ang City College of Angeles sa katatapos lamang na licensure exam for teachers. Ang karangalan daw na ito ay magsisilbing inspirasyon upang higit pang paghigihan ng kolehiyo ang pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa kabataang Angeles. Narito po ang report. Nakapagtala ng 100% passing rate ang City College of Angeles sa ginanap na licensure examination for teacher secondary level na ginanap itong Setyembre. Lahat ng 37 scholars ng syudad na nag-take ng exam ay lisensyadong professional teachers na. Ayon kay CCA President Dr. Frankie Villanueva, ito ay higit na mataas sa national passing rate na 57.76%. Dagdag pa niya, ang magandang balitang ito ay malaking karangalan sa institusyon at sa syudad. Dahil dito, mas magiging porsigido para sila magtrabaho ng mas maigi sa paghahatid ng world-class education sa kanilang mga mag-aaral. Nagpaabot din ng pagbati si Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr. sa City College of Angeles dahil sa malaking tagumpay na ito. Sa kasalukuyan, nasa 15 kurso ang ino-offer ng CCA at mayroong 4,500 na mag-aaral. Samantala, patuloy din ang pagpapaganda sa mga pasilidad at konstruksyon ng mga bagong gusali sa nasabing paaralan. Ito'y upang mas maraming mag-aaral pa ang mabigyan ng pagkakataon sa dekalidad na edukasyong hatid ng CCA. JM De Jesus, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Mga kanahiyon, 24 days na lamang po at